Magandang araw mga kabarangay. Kumusta na po kayo? Sa araw pong ito, ayoko muna sanang sumagot sa mga tanong na ibinabato po sa atin ng mga subscribers natin dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Dahil sa ngayon po, kasalukuyan ay nasa bakasyon ako dito po sa Japan. Ngayon, dahil po ang daming tanong tungkol dito, ay minarapat ko na rin po na sagutin yung tanong na ano daw ba ang kailangang malaman bago tanggapin ng punong barangay ang isang reklamo laban sa respondent kung sino man yung kanyang gustong ireklamo. Bago po magbayad ng kaukulang filing fee para sa mga nagsasampa ng reklamo sa barangay o sa mga complainant, kailangang malaman po ng punong barangay ang tatlong bagay bago niya tanggapin ang isang reklamo na ipapasok sa Katarungang Pambarangay. Number one po, kailangan ang mga partido, meaning ang complainant at ang respondent, ay natural person, individual person. Hindi po sila representative o they are not representing a juridical entity. Tao lang po kailangan sila. Number one requirement. Number two, kailangan po ang mga partido, ang complainant at ang respondent ay actual residents ng magkaparehong lungsod o magkaparehong bayan. At yung huli, yung number three, dapat yung subject matter ng kanilang alitan o nung kanilang dispute is within the authority of Dalupon Tagapamayapa. Kung hindi po present ang tatlong bagay na ito, let's say, dalawa ang present, isa ang absent, hindi po yon sakop ng Katarungang Pambarangay. Dapat makita doon sa nagrereklamo ang tatlong bagay na ito. Ulitin ko po. Parties must be individual. Pangalawa, parties are actual residents of the same city or municipality. And lastly, the subject matter of the dispute is within the authority of Dalupon. So sana po dito sa maikling video na ito, naintindihan po nung mga nagtatanong sa akin kung kailan maaaring tanggapin ng punong barangay ang isang reklamo para ipasok ito sa proseso ng pag-aayos under ng Katarungang Pambarangay Law. At mga kabarangay, hindi po ito natatapos ha. Hindi uusad ang isang kaso o yung proseso ng pag-aayos kung walang filing fee, kung hindi nagbabayad ng filing fee. Dahil ang filing fee po ay precondition sa pag-papile o sa pag-usad ng isang kaso sa barangay. So hopefully ay nakuha po ng mga hindi pa alam ang ganitong bagay. Alam ko, madami na nakakaalam nito, pero ito pong mga bagay na ito, inuulit-ulit ko ay para lang dun sa mga hindi pa naiintindihan ang mga requirements na ito. Kaya maraming salamat po mga kabarangay sa inyo pong patuloy na panonood ng aking mga videos,
dito sa Katarungang Pambarangay Channel.